we welcome to Yantot Muk. So guys, ngayong araw na to guys is mag island hopping tayo. So tara guys, samahan niyo po kami sa Hilutungan Islands. So tara na. Nandito po kami sa Hilutungan. Ngayon, magko-collab sila ng boyfriend ko na si Yantot Mukbang. Kasama nila ang Yantot family. Bigating mukbangers na si Abraxa. Bisaya Studio. Bisaya Studio. Sige guys, abangan nyo. Welcome back mga ka-studio. Ayan po, madami kaming seafood ngayon. Nandito kami sa Hilutungan Island. Kasama ko si Yantot Mukbang at saka si Yanko Family Mukbang. Yan mga studio, naka-ready ng lahat. Kain na tayo, pero bagong lahat, pray muna. Thank you Lord for the blessing we received today. Thank you for the good weather. Thank you for the good health. And may you bless us and guide us always and keep us safe. Amen. Amen. Tara po, kain na tayo. Kain tayo. Hi guys. Ngaon ta. Kain po Background tayo. namin ang ganda ng dagat. Tara, kain na na. Oh, isod kayo? Hi guys, saan? Saan ba? Saang. Saan guys? Lumabas po yung Saan? Suka na ba yun? Sukarap. Sukarap. Uy. Na merong, saan ito? Sukarap. Sukarap. Kainan po. Noon. Dami kayo. Fresh from the sea po. Simo yan. Ano niya? Pusit. Hi guys. Sinugbang pusit. Saan sinugbang? Inihaw. Inihaw na pusit guys. Meron din dito kuhaan guys. Inihaw na baboy. Seafood yun. Seafood rin po yung baboy kasi nasa tabing dagat siya. Itong iba guys, dito to nabili. Dito mismo ba? Tapos dito na rin niluto. Itong baboy, dinala lang nila dito. Uy, pain ka to. Pronto. Ano po yung gano'n ito? Bago lang pala nag-open yung tourism dito sa amin po.
Nag-open siya last September 1. So pwede nang pumunta dito sa mga gusto pumunta ng Hilutungan, pwede na po, open na. Tsaka yung border restriction po, Lifted. lifted na din. So pwede nang dumaan kahit hindi galing dito sa Cordoba. Pwede na makapasok ang mga hindi ano yan? Hindi nakatira sa Cordoba mismo. So open po siya sa mga local tourists for now. Hello. Limit mo ko ano? Inihaw na scallop guys. Inihaw sa. Sarap. Masarap. Ang sarap po kumain talaga pag nasa dagat. More fish, babe. Manguha na sa likod ba? Ako ang gagawin ng mga alam happy. Dami yung scallop eh. Sambot na naikuan. Kasi na. Cheese sila, naglihok pa. Guys, gumagalaw pa yung si urchin. Fresh na fresh na. Suka eh. Buk, tilog ka. Kuha na ba? Kani? Kana ba? Dami din na. Para na ako. Dami na yan. Kami na ba? Tusok ay. Saan gano'n? Dami po kayo? Ibong ako kanina ko eh. Sipo si lami po kayo. Okay. Grabe po, tahimik dito. Hindi kami nagsalita. Walang ingay talaga. Maingay lang kung mayroong dadaan ng mga pambot ba. Sarap dito, matulog, maligo, kumain. May scallops. Good na ito yun. Tapos yung scallop. Ipilit oh. Diyan na dire. Tuyo, suka. Napoy ko ito karot. Sarap ng scallop. Huwag mo natin kalimutan mga ka-studio na puntahan siya na si Yantot Mukbang at Bianco Family Mukbang po. Ano? Tara din. Makabuli na yan. Para ito nga. Sunog na nila. Mahal ba itong scallop? Mura lang ba dito no? 120 isang kilo. Itong saan la dito guys. Itong sa Mura lang. mura dito. Pag sa isla kayo pamili guys, mura. Mura lang.
Yun, may dumaan. Pwede. Ini ba, gawas. After ito guys, maligo pa kami. Ako na, naligo na ako kanina. Hmm. Ito ni kaon lang. Bangus din. Suka. Yung bangus pala. Tal Kauna suka. pa ng puti. Ako pa ng yellow. Gilo rin kaon nun. Mm. Hmm. Bangus. Kaya ako ng bangus. Bangus yan. Wala kay langaw diri no? Nihit na ba no? Walang langaw sa isla guys. Nasa syudad yung langaw. Wala ba na? Ano to kay? Wanga naman. Ginahurot mo sa amo. Gamaw sa ang. Galak ko. Tarawa na palibag, nakadungog. Lumad rin sa dito, istorya no? Mahal po ng saang sa palengke sa amin guys, kaya sulitin namin dito kasi mura lang. Para lumabas yung kuhan, anong tawag dito? Yung Laman. Laman. Laman ng saang. Dapat dagat. tubig ng dagat yung gamitin. Kuluan mo ng tubig ng dagat. Para hindi mapasok sa ilalim. Urod yun. Sabi sa Manila. Na, Kaya meron. ba? Saan? Sa Wala Manila? na. Meron. Meron man. Yung sa street food nila. Urod yun. Saang. Busang. Ay, mamangin na pala yung power. Hmm. Kaya nung parang tumuwan ng Doon pa na ako. bilan niya. Pino yan, ha?
Kanya mo, gawa siya. Ano? So guys, yung lungsod po namin ng Cordova ay famous po siya for island hopping. And kung gusto niyo po mag-island hopping, yung boats po nila may range ng 2,500 to 5,000 pesos. Depende po sa capacity ng pamboat. Kaya po sa mga viewers po na nanonood dito po, especially sa malapit dito sa Cordova, please contact nyo po yung pambot. Maglalagay kami ng link sa description po para mayroon kayong makontak in case na gusto nyo pong mag-island hopping dito. At marami pa pong malapit dito na island po na maganda din po. Ano yung name ng kuha niya? Guys, please contact Roger Mengito. At yun na po guys, magpapaalam na kami dahil tapos na po kami kumain. Tapos para po ma-enjoy namin yung area, maliligo na po kami. Huwag pa natin kalimutan po si Yantot Mukbang at Yanko Family Mukbang. Bye-bye! Thank you! Bye-bye. Salamat! Salamat!